Welcome back po sa akin channel mga kadisenyo. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ang inyong buong pamilya at ligtas sa anumang kapahamakan. Andito po muli tayo upang magbigay ng house idea sa pagpapagawa ng bahay at ikwento ang isa na namang kababayan natin OFW na matagumpay na nakamit ang pinapangarap na bahay para sa pamilya. Tara at ating alamin kung magkano nga ba ang nagastos sa simple pero magandang bahay na ito upang kayo ay magkaroon ng idea kung sakaling kayo ay nagpaplano ng magpagawa ng inyong dream house. Ito po ay bahay na pagmamay-ari ni Mr. and Mrs. Lin Dayaw na matatagpuan sa Misamis Occidental, Mindanao. Si Sir Arnel ay isang land-based OFW sa Europe na nagtatrabaho bilang isang seaman sa loob ng 13 taon. Samantalang si Mrs. Lin Dayaw naman ay isang housewife kasama ang kanilang 3 anak. Ibinahagi nga po sa atin ng house owner na dahil sa pandemya at lumalalang sitwasyon ng COVID sa city, ay napilitan silang magpatayo ng bahay sa probinsya para na rin sa kaligtasan ng kanilang buong pamilya. Dito na nga po nila napag-isipan magpagawa ng bahay sa kanilang farm na may sukat na 1,121 square meters. At dahil mayroon itong malawak na lupa ay medyo mas maliit ang tsansa nilang mahawa at makaiwas sa nakakahawang sakit na ito. Ito po ang house floor plan ng bahay na pwede nyo pong pagkuhanan ng idea or paggayahan. Ang bahay ay may house floor area na 8 meters by 7.5 meters o 60 square meters. Meron po itong 2 bedrooms at tig-isang toilet and bath sa loob ng mga kwarto na ito. Meron din po itong kitchen, dining, living area at terrace. Inumpisahan ang construction nito noong August 2020 at inabot nga ng 4 na buwan bago ito natapos noong December 2020. At nitong ang March 2021 ay natitirhan na nila ito. Pag-usapan na po natin ang nagastos sa pagpapagawa ng bahay na ito. Talagang tipid at very hands-on sa pagbili ng materyales si Mrs. Lin Dayaw dahil habang nagtatrabaho sa abroad ang kanyang asawa, ay siya naman na nagmamanage ng pagpapagawa ng kanilang bahay dito sa Pinas. Sa labor ay meron po itong 3 skilled na mason at 2 helper at arawan po ang pasahod dito. Sa roofing po ay naka-steel trusses na ito na ginamitan ng angle bar. Naka-rib type long span color roof na rin po ito at steel fascia cover. Sa halagang 85,000 pesos, labor and materials na po ito. Meron din po itong 4 na panel doors, 3 sliding window, isang sliding door sa master bedroom papuntang terrace, 2 aluminum screen door para sa main at back door, 2 PVC door para sa CR. Ang total nga po lang lahat ng ito ay 55,000 pesos at naka-discounted price na po ito. Sa ceiling naman po ay gumamit rito ng plywood at good lumber. Ang kulay naman po ng pintura sa exterior wall ay white and light gray, samantalang sa loob naman ay color white paint din. Kung mapapansin po natin na naka-elevate ang bahay at may tambak ito na kasing taas ng 2 pirasong hollow blocks na pinagpatong. Sa terrace grills naman ay gumamit rito ng tubular at pininturahan ito ng epoxy primer at black paint para sa final coating. Kapansin-pansin nga po ang sliding doors na ito sa terrace papunta sa master's bedroom. At magandang idea nga po ito na pwedeng-pwede natin paggayahan, lalong-lalo na sa mga nagpapagawa ng bahay na may terrace dahil sa maaliwalas at maganda ang ventilation nito. Ang total nga po ng nagastos sa bahay na ito na may sukat na 8 meters by 7.5 meters o 60 square meters ay 1.2 million pesos, labor and materials na po ito. Maraming salamat po sa panonood at sana ay nakakuha kayo ng house idea sa video na ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay pindutin mo na yung subscribe button at isama mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload. Muli po ay nagpapasalamat ako sa mag-asawang Mr. and Mrs. Lin Dayaw sa tiwalang inyong binigay upang maibahagi sa ating mga manonood ang idea sa pagpapagawa ng bahay. Hangad po namin ang kaligtasan ng inyong buong pamilya. Maraming salamat po. God bless and stay safe.